Yes, hello mga subscribers. Ngayon po ay November 24. So, ang program po namin, ang delivery namin is yung aming walking balancing po tayo. Ni Kuya Ami, together with Ate Ellen. So, nakatulong po kami. So, yung kanong po ngayon is 40 counts. Ayan. So, once you put it there, yan ay ngayon sa lahat po ng pamilya po, both side, mga po ng Ellen at Kuya Ami, sa inyo po lahat. Shout out! Yan, tawag ka na ako sa lahat ng mga subscriber natin ng mga mga cafe, viewers, like, share, hindi ko lahat shout out. And advance, yan, happy fiesta po sa Kabalenan, Araya, yan, bukas po. Yan. Papasyal tayo bukas. Hindi ka, may lunch. Yan. 1, 2, 3, push! Dalawa. Sushi. Two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 480, 480. What? What? Reset, so, ito na, no? Ano buwan siya? Kung ang 150 tayo yan. 45. Sino 510? 480 plus 4. Pwede na yun. 240 plus 240, or 80, o plus 40 ngayon. See, from 3 sets to. Bali 520. 600, 640, 68, 640, 720. Grabe yan. Ganda ng pangalan pa, 1,000 na, no? Tapos pag mag-40, pag 510. 1, 2, 3, push! Alright. Para sa mga. Sabay. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, Push. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, What? 520. Negative, Lord. Jesus. Nagwa? Second. Kaya mo siya ko muna. Na. Kung mo siya, pag nilakas. Babalasin, balasin. Hindi na-record yung first namin. Ito ay pangatong bato namin ni Buyame. So, mating pa kayo. Nanay pa tayo. 560. No, 5-6 rin namin guys. 560. Bisa mo sabi. Ngayon, sabi. Kaya nag-iwag. Baka pwede naman. Hindi, matuloy sa mga no? Hindi ko dito yung madaan. 60. Yeah. Asan ko na? 1, 2, 3, push. Two, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. What? What? 60. Ang 600 ko. 6,
Oo. Oo pa. Oo. Oo. Dito, gagawa ka dito. Hindi tayo pa dito. Gagawa pa dito. Dito pa dito. Oo nga. Oo nga. Kasi gagawa ko yan. Dito pa dito. Pang 600. Mas gawa ka dito. Kaya tawag ka kasi. Pag hindi na umikot eh. Gumagawa ka pa dito. Dati kasi dito tayo eh. Diba? Ngayon dito. Pabalik. Gawa ka pa. Tibay na tulo niya. Ayos lang? So, pang 600. Oo, masarap. Squat. 80. 7.2. Tatlo. Yung nga rin. Yung next time, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Siyempre, sa ng Diyos. Pakasasabi ka na. Pang 600. Malaki pa siya. Ito may yata. May pen talaga dito. Siyempre yung program. Mag-proper tayo. Pero kasi umili ko. Yung pagli ko. Bago ko. Putayo. Tapos, umili ko na putayo pa rin. Kasi yung proper. Isang taon. 520. 3-3. Bali anin. Masali naman ito po yan. Sige po yung benefits. Okay? Ano ba? Okay, kuya? Okay, push! Diyan. Okay. Two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Yun. 22, Thank you, Jesus. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, Last time. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, Buwan. 600. Book. Relax. Buka. Buka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
29, 30, Last 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 640, Very good. That's it. 640. Isa na lang o isa pa? Tama na yan? 687. Even. Yan. No? Kailangan mo ng marami. Kami saging. Pampalakas ang tuhod. Meron din sabi, ha? Tubig ka. Ano na yan? Ay, tubig pala, oh. Tubig. Yan, baso niya. Oo. Pwede. Kung di ba, hindi na kaya niya, no? No? Nalalakas ko yun, no? Kung nasanay ka na, susunod ko, bumartin na tayo, no? Tapos lakad ka na, kung isa. Nagdandalo lang, oh. No? Yung balancing mo. Yung papalakaran ka kita. Dalawang kami din. Alam mo kami niya, lalakad ka. Kailangan, diretso lang ko yan. Ganun ka lang, diretso, ha? Ano? So bukas, teacher, i-alternate na dito. Bukas sila bukas lakad, para di siya pagod. Bukas puro lakad lang. Ako na, para di mo siya mapagod. Mapagod umasin na eh. So bukas, puro lakad na siya bukas. Para mapaya. Hindi ko rin siguro ito. No? Kunti namin ito bukas. Ano kaya? No? Kahit mo. Bukas na. Taligid mo na? Bukas nila. Wow, taligid kayo? Sino kasama mo? Kayo ba daw? Diyan, diyan. Ah, oo. Very good. Nakain ko kayo dyan. Ayaw na niya mag-wheelchair. Very good. Oh. Try to yung yung sarili mo na wala mong wheelchair. Sinakalakad. No? Ang kailangan natin yung balancing mo. Yung sarili mo, mababalance mo. Pag pag-aralan mo yung kuya, kahit pa unti-unti, no? Kahit mga hindi ganyan lang, step-step lang, tapos, no. Kasi may gagawin tayong technique dyan. Basta. Tao-tao. Alam mo dalawa. Sinubukan niya yung Ganyan, lapit, try, hindi ko kaya. yung Kamay na yung ano. yung kamay niya, hindi ko niya kaya makuha. Tsaka lang, kamay na. At least, na-improve ka. Kung sabi niya dyan na-improve mo. Lakad na siya. Oo, Galing doon. kaya na mo yung bilakad. Tapos galing dito, punta doon. Lakad na lang. Lakad na Very lang. good. Hindi mo kaya? Very good. Galing dito, lakad na doon. Hindi na siya nag-wheelchair. Yun ang sasabi ko. Huwag kang ulit na. Para po nag-check up ko next year. Ayaw na nga niya mag-wheelchair. Sanay na siya. Ilan na po ito? 6, 640. 640. 680. 720. Oh, tama. Walk kaya, no? Wah, push. Hindi ba ito siguro yun? Bagay, may date naman siya, no? Bukas 45. Kaya? Hindi kami ako maganda ng sister. Kaya kahit sino, kaya na, no?
Kasi takot si Yapil. Siya. Siya. Third body, yan ka. Yan. Yun ang kailangan mo. Itong kailangan mo. Ito kailangan mo kayo balancing. Yan ang kailangan balancing. Yan guys. That is the balancing improvement of Kuya Jaime. Yan o. Ito mo siya. This bad. At Helen. Yan. Yung asawa masipag. Nagbigo ng asawa. Walang iwanan. Yan kuya, yung balancing mo. Okay. Boom. Isip mo. Wala, nagawin na to. 4, 5, 6, 7, 8, Ang dami. 9, Hindi ba ako na? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, Last time. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 680, Ano? Ano ba? Kaya ba? 680. Sure, kaya ba? Step ba niya? Step ba niya? Kasi may ano mo, balikat mo. Dako ko sa bago balikat. Yan. Sige na. Kaya pa, nasa mo? Isa pa? Semua. Samsung ko lang. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, Sabay. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 720, 720 lahat. Apat. Bunga. Ibig video, ano? Apat na to. Ano na lang siya. 720.
240, 240, 240. 70. At 5. Pang-apat ito. So, 720 plus 240 ilan? 1,000, 720 plus 240 ilan? 240, 990. 240 saka 720. Ah, 960. 240 at saka 7, 20. 960, 960. no? Nakali pa siya, 240 plus 960. Yun, ibig sabihin, 1,000 naman. 8 na 1. 960 pala ang apat, no? Nagiging pala 1,000 plus. 960 plus 240. 1, 2. 1, 2 din na. Sige po na isa. Pangapat guys, ayan. Pangapat. 1, 2. Another 2. 1, 2, 3. Kahit ito ay kahit tangan ba ka? Susunod. Oh. Asa? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, Push. Buka. 760, 720, Let's go. 760. Mag-800 na. Oh. Pero hindi sa sunod. 40. Balas. Buka mo na. Balas ka. Tama ba? 760 to? Opo. Tapos doon 800. Hindi. Ano ba doon? 720 720. plus 40, 760. So, Hindi mo kita na mo. 800. Tapos 40. Ay, sorry. Yan so, wait ko na. Ay, sorry. Yan siya ang buti niya. Oo, ano mo siya. Hindi na papatay. Tao nila. Sobrang lamig. 800 na.
Hindi yan malakas din lang kasi. Improve. Ito lang. 1, 2, 3, push. Balik. Nagawa mo yan. Oo, nakagawa niya. Nagawa yan. Oo. Tapos na. Tapos 800. Hindi ko magagawa. 800 na to. Tapos yan 840. Position, position. Sabihin ito mo yung sabihin ito. Two, three, four, five, six, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, Step. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 14, 840. 840. Lagi kasi ng tubig mo. Hindi mo ito eh. Dito water. Natural water, no? Lagi sobrang. 40. Plus 40 ngayon, 880. Dito ba, ano? 720? Opo. 760? Oo. 800? 800 ha? Oo. Tapos gumawa ko sa dito, 40, 880. 880. Oo, pag ito, 880. Oo. 880. Plus 40. 920. 960. 960. Ang galis niya pa rin. 1,000. Oh, grabe yan. 5 sets. Sakto. 1,200. Bukas 45. Merkules 50. Hindi ko siguro. Makalakad siguro ito, no? Sanay na, no? Ha? Dito na. Hello, guys, sir. Okay. Subit. Okay, 1, 2, 3. Push! Right! Ano pa kaya? 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Sita. One, two, three, Bilis na. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 880. Diretso. Simpan. Galang ako sa inyo. Diba? Huwag nagkakarat na. Ayaw ka siya? Ayaw okay? Ha? Relax, nilix ka na. Thank you Lord ha? Thank you Lord ha? Salamat tayo. Lalo mo, lumakas ka na. Wala na siya hawakan. Kahit napagod na siya. Dati, okay. Wala na hawakan. Good. 40. 920, 960. Alam mo ito, magiging mo ito. Kaya. Tama ba? Hindi. Hindi ka. Hindi, no? Uwi na, dito tayo. Diretso. Tapos, papa tayo. Kilala ko ito, pag mas chok tayo niya, biglang mabamping niya. Maprank tayo niyan eh. Biglang ipihit na naman yan eh. Hindi, alam ko naman. Yung kaya mo lang yan. Kasi, hindi bukas pa. Hanggang Sabado pa tayo natin. Biglang pa yun mo. Next time, marami eh. Wala na. Tapos yan? Tapos na ba? Sikat na yan.